project po natin ngayon na DIY ay itong computer power supply, lumang computer power supply. Bali, pinutol ko na ho ito, tinanggal ko na yung mga connector niya at pinagsama-sama ko na yung mga kulay. Kung mapapansin nyo, yun ho, may power na siya, umaandar na yung pan kasi kinonect ko na yung pinaka switch nya. Itong green ang power on nya, power on, tsaka black negative. Pag tinanggal natin siya, mamamatay yung power ng power supply, mawawalan ng power. Pero pag dinikit natin siya, makikita nyo rito, iilaw yung yun. Pag inon natin siya, iilaw doon. Mamaya natin i-connect yung ilaw dito. Yan. Yan, may ilaw na siya. Sabihin may power na yung power supply. Tetest natin ngayon itong red and black. Tester. Ilalagay natin siya sa 20 volts. Dito tayo sa DC, nakatapat siya sa 20 volts. Makikita natin dito kung ilang voltahe ang meron dito sa red wire.
4.92 volts. Almost 5 volts siya. Itong LED light ko red, ayaw niyang sumindi, napundi na. Yung nakahanap ako ng ano ko, reserva. Ito kulay blue naman siya. Si switch, ayan, may power na. Yan ang hanapin ng ano natin dito sa 12 DC supply. Kung makikita nyo, 12 DC supply. Ang hanapin natin connection dito is 12 volts. Sasaksak ko muna itong plug nya. Naka-power on na, naka-power on. Check po natin itong makikita nyo. Yan. Nasa 20 volts pa rin po siya. Tetest natin siya dito. Mag-test itong kulay yellow dito sa positive. Yan. At itong kulay black dito naman sa negative. Yan. Makikita nyo ron 12.56 volts. Yellow 12 volts saka negative. Ito yung kukonect natin doon. Yellow tsaka black yung part natin. So yung kulay yellow 12 volts. Hinangin na natin siya dito. Kung kukunin naman mo natin voltahe ay 25 volts. Itong blue, negative 12 volts.
positive 12 volts na yellow. And 24 volts. Meron siyang 24 volts. Ko-connect na ho natin 24 volts. Itong negative, tingnan natin siya. Ayun yung negative niya, yung positive. Multimeter, on natin. Pala na siya. Itong kulay orange to ay plus 3.3 volts. Ito siya. At pag kinonect natin itong negative sa negative 12 volts, ito, nakikita ninyo siya dito, 14 volts, 14.98, almost 15 volts na siya. Gagamit tayo ng 6 amperes diode. Positive 3 plus 3.3 volts positive. USB charging station. I-on natin siya. Naka-on na siya. Maanda na. Ito yung positive. Lagyan natin dito. At negative. Positive 5 volts. Dito negative. 4.92 volts, almost 5 volts. Pwede nang ipang-charge sa cellphone.
There's 12 volts. Pag na-charge na sa battery yan, magdadrop din yung battery niya, ay charging niya sa 13 volts pag na-connect na sa battery. Ayan. Ito tayo sa negative. Nakikita mo 24.1 volts, 24 DC supply. Kasi natin ito 12 volts DC, 12.4 volts.